Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan. Nandito naman tayo sa channel ko. Magluto tayo ng ulam sa halagang 75 pesos lamang. Murang isda ngayon dito sa amin sa Luon, Bohol. Yung hindi barungo ito, yung suwasid. Isdang suwasid, anong pangalan sa inyo? Iwan ko. Basta dito sa amin, isdang suwasid. 80 pesos per kilo lang ang bininta nila sa merkado. Nagbili ako ng 1 kilo at saka kalahati ay pinirito ko at gawin kong escabeche. Ito na. Tingnan nyo kung paano gumawa ng escabeche. Ito ang sangkap ko. May konting ahos, bombay at saka may atsal. Yung konti-konti lang, bombay, ahos, atsal at saka yung sili. Ano pa yan? Espada. Ito na. Ito ang gawin natin. Ito ang ahos, yung bawang sa Tagalog, bawang. Then bombay, yung sibuyas bombay. Okay, ito halo-haloin natin. At saka ito ang atsal, yung ano pa yan sa atsal rin sa inyo yan. Ito ang suka, saka ito ang tuyo, soy sauce. Okay, ito dagdagan natin ang luya. Okay, ito lang ang sangka konting asin mga kaibigan. Okay, ito halo-haloin at saka konting bitsin din. Ito lang, simple lang natin. 75 pesos lang ang halaga nitong ulam na ito mga kaibigan. Magkaulam na tayo kung kahit wala tayong konti lang itong pira natin. Ito ang harina at saka durog na paminta na halo. At saka may espada din yung hanghang na sili. Ito sa inyong pangalan yan. Saka siling hanghang. So ito ang kunting sukal, 2 at kalahating kutsara lang. Sukayin natin mga kaibigan. Okay, ito hindi mas lapot, masyadong lapot, di ba? Dagdagan natin yan mamaya ng tubig at saka suka. Inalo ang tubig, suka, parang hindi lumapot masyado. Okay, ito yan, tubig at suka yan. Okay, sukayin natin yan mga kaibigan. Ito na, ready na yan, masarap na yan. Okay, tama ng kanyang kalapot mga kaibigan, hindi masyadong lapot. Okay, ito na. Ilagay natin yung isda. Ito na isda, yung 80 ang bawat kilo. Kalahati lang ang lagay natin dito. Makaulam na tayo mga kaibigan, kahit kunti lang pira natin sa bulsa. Okay, itong gawin natin parang makatipid tayo mga kaibigan. Kung kayong maraming pira, wag nang magtipid. Kami yung diskarte lang namin to para mabuhay na may ulam. Okay mga kaibigan, maghanap-hanap ng mas mura. Okay, ito lang. Sukayin natin mga kaibigan, ulam na to. Ito ang sikreto sa mga pulubi na hindi masyadong magpabaya. Ngitag paagi, ngitag paraan. Maghanap ng paraan kung paano makaulam, di ba? Okay, maraming salamat po. Salamat po sa inyong tanaw, pagpapanood sa vlog ko mga kaibigan. Ito lang content ko mga kaibigan ngayon, kasi para sa katulad ko, itong vlog na to parang paano makatipid mga kaibigan. Ito na, takpan na to, buksan natin. Ito na, tapos na to, atin na itong pa yan sa Tagalog, hainin. Kunin natin to, ilagay natin sa plato, pinggan. Ilagay natin sa pinggan, sa Tagalog pa, para maintindihan niyo. Okay, at saka ito na, tapos na to, ulam na to. Sarap to, kahit kunti lang pira natin, nakaulam tayo. Basta maghanap-hanap lang kung anong paraan na makaulam na hindi masyadong malaki ang gastos, diba? Okay, maraming salamat. Ulitin ko sa pagpapanood nyo sa sa vlog ko, kaibigan.
Okay, ito. Tagalogin ko para maintindihan nyo. Ito ang refrigerator kong hindi ginamit kasi pista lang ang gamitin to. Okay, lagyan natin, gawin natin aparador. Okay. For the meantime na wala pang pista. English pag gamay kay di kayo makakita ng anong term na Tagalog ang. Okay. Sige. Okay.